Limang persons of interest na ang sumuko sa NBI sa investigasyon sa pagkamatay ni John Matthew Salilig. Kasabay nito, isinumite na sa NBI ang nilalaman ng 250 pages na group chat ng Tau Gamma Phi Fraternity. Sa group chat, nag-usap ang mga miyembro ng fraternity mula sa pagplano ng welcoming rites hanggang sa mawalan ng malay ang biktimang si Salilig. February 17, pasado alas 10 ng umaga, pinaalala sa mga miyembro at mga opisyal ng fraternity tungkol sa meeting nila sa bigayan o initiation ng mga recruit. Lahat ng nasa group chat ay obligadong sumama sa meeting at araw ng welcoming. Nagbanta pa ang isang miyembro na matatanggal ang di sasama. Sa minutes ng meeting, napag-usapan ng attendance sa initiation, ang oras, kung paano bibiyahe at kung sino ang iwe-welcome. Kasama rito si Salilig na tinawag nilang alias Kamote. February 18 ng umaga, pinag-usapan na ng grupo ang pagpiprint ng waiver. Pasado alas 8, nagdatingan na sa binyan ang mga miyembro. Maya-maya, nagmumura na ang ilan dahil sa lagay ng isang miyembro, bagamat hindi na pangalanan si Salilig. Bago mag alas 9, dinala si Salilig sa bahay ng isang brad na nagtutugma sa salaysay ng isang miyembro. Na problema pa ang grupo kung paano siya iaakyat sa bahay. Nag-utos ang isang fratman na itaktak si Salilig o pilitin na gisingin at kagatin ang kuko. Sinabi rin ang huwag pumunta sa ospital. Inutusan din sila na umiwas sa CCTV ng bahay. Bandang 9:45, nagpanik na ang grupo nang mapansing hindi na humihinga si Salilig kahit sinubukan pang i-CPR hanggang tinanggap na nilang patay na siya. Hating gabi nang mapag-usapan na mag-delete ng messages, nagpasya rin ang grupo na dispatsahin ang labi ni Salilig. Naghanap ng bedsheet para balutin ang bangkay at may utos na palitan ang plaka ng sasakyan. Tinukoy din ang isang kanal sa Cavite hanggang may utos na ilaglag ang bangkay sa kung saan-saan. Mag-aalas 8 ng umaga nang magsimulang umalis mula sa chat group isa-isa ang mga miyembro hanggang tuluyang binuwag ang chat group. Kahapon itinanggi ng person of interest na si Biggie na kasama siya sa pagplano ng initiation at pagbarnis ng mga padel na nakita sa chat group. Paliwanag naman ang abogado ni alias Void na sumuko na sa NBI, bagamat may partisipasyon, ito ay bunga lang umano ng takot. Parang nung binabasa ko yung affidavit, parang lumalabas kasama siya sa pagplano eh. Tinanong ko rin yun sa kanya. Oh. Wala silang magagawa kasi out of fear. Lahat sila parang ganun ang nangyari. Na kung hindi ka sasama, ikaw ang susunod. Meron yun sa statement niya. Sinusuri na ng NBI ang nilalaman ng chat group at tinitignan kung nagtutugma ito sa salaysay ng mga persons of interest. Gagawa sila ng timeline ng pangyayari at partisipasyon ng bawat isang frat member. Nico Bawa, ABS-CBN News.